Ngayon ka eh. Kaya ba yung today? Ayan na. Aray ko. Ay, naku. Ayan na. Hello? Nahulog pa yung aking chinelas. Ay, chinelas. Shoes ko. Tagal-tagal yung QR. Sinisip yung QR. Ano ba? Nag-Kojie yata yan eh. Nasaan ba? Nasa yung doon pa lang kami. Eh kasi nga nakikipag-wala po kami sa QR. Matang bilis naman ni madam. Nasaan ka ba? Nag-Kojie yan. Nagpatid yan. Ganda. Dito na kami. Sa Starbucks. Ano ba? Hello! So, nandito kami sa my birthdays, everyone. Ano lang, mag-iikot-ikot lang muna kami dito. O, diba? Para may ibang bilhin namin. Busy ate. Ano sabi niya? Ewan ko. Hindi na mo ano yung lote ko cellphone ko. Sa... Baka na ano siya sa sinabi ko, na kaya ba yung today? Sabi ko na ate, hindi na ko na. Oh, yung Marcy namin, oh, naliligaw din, oh. Sorry nyanda barasan Takuti sampai di dada Ngana kira tamu cemburu Dengan apa pasangan baru. Siguro naman. Hello guys! So, nandito po kami sa may, Mama Lou, sa may Vertis. And, nag-order po kami, pero hindi kami sure kung na-order talaga siya. Usually naman is after tagal pa yun. Sabit na. Siya kaya siya. Okay. Wala siyang glass. Ah, sige. Yung biyang ka ba yun? Ah, yan. Isa na. Yun, 12 inches. Ah. Thank you. Wala lang, makakonfirm kung napasok. I-add niya eh, no? Table number 1, ano? So na, wala problema mo. Nakuha natin. Sa susunod, kung mamaya pa hindi, sa iba naman. Iba naman may ganito. Sa iba may ganito. Taray na. Baka mali mo dyan mga ganyan. Mali mo mga ganyan. Tagal pa lang service dito. 20 minutes. Paano to? Mga alas na. Oo, mga ganyan. Aray ko. Ang gala. Finally, andito na yung ating mga orders. Pero take note guys ha, pwede kayong mag-share kasi ang lalaki ng servings nila. So yung order namin is seafood olio at yung Lucius truffle at yung ating pizza na pizza bianca. O diba? Oh, sarap. O, tingnan nyo naman. So cheesy. Hi guys! So, dumating na yung order namin after 20 minutes. 20 minutes daw. So, may order kami ng seafood pasta. Ano ba rest lang, ano? Hindi kayo gusto ko ng parmesan. Ha?
Masarap yan. Ano, wala kang pipili. Walang balasa. May parmesan kayo. Let's eat. Parmesan. Parang sarap. Bali ng lasa niya sa atin. Sobrang alde. Sobrang al dente. Talaga? Dito ka na, dito tayo. Saan nagagaling yun? Wala po. Eh kasi, bakit kailangan mo pala ba naka-open naman pala yan? Sinabi, presko. Presko lumalabas yan. Diba? Ay, nalagay na. Ay, wala. Ayun, matches. Ano yung isa? Yung ba? Oil. Thank you. Kita na ako. Ano, yes. Yeah? Yes. Yan, tignan mo, oh. I guess. Kita niya sa ano, nagbablog. Kain kami. Hindi lang yun kasi di ba may mga product ano Oo. ka? Diba may mga brada kang hindi sa'yo para yan? Ex-Dios. XD. Baka mas ka kumita. Hmm? Nakapakumita ka pa. Yes. Kanina iba yung katabi mo. Ah, diba? Ilan na siya man? Wala pa siyang mandate kasi first out ko pa lang. So, parang every 15 ano yata siya eh. Depende kasi sa booth yun. Kaya pag walang nag-play, wala rin kita. Kaya kailangan merong mag-play. Puro lang ang mama. Pinakain na tayo kapag play niya ang mama niya. Kapo. Mamaya yung sila sa parang sila sa akin. Hindi dun talaga yun kasi wala daw sa subscribers yun. Kaya kailangan yung commercial madadaanan. Pag daw sabi niya, panoorin yung commercial, wag daw pa. Kasi doon siya nagdaan. Oo, yun nga. Di ba? Uy, talaga skip. Oo. Hindi pala dapat. Sabi ni ano, ito ko narinig ko ano. Si Konteng. Loli. Yung may asawang ano. Yung may asawang asawa siya, tapos mga anak na babae. Ogi. Saka sabi ng anak Ogi. Ay, kasin. Ah. Sabi ng anak niya. Sabi ng anak niya, skip daw siya. Ay, skip yan. Ganyan tayo kumakita eh. Skip mo pa yan. Ah. Ay, hindi ko. Siyempre, nag-iisa ko. Kapalalit dyan, tapos mo. Nakakatulong pang padat mo. That's right. Kaya alam mo na. Hatsos natin. Kaya ako sa pinapanood ko eh. Mula nung nagka-alis ko na ako Naghahabol nga ako ng ano, monetization. Yun, lahat okay. Kasi may ano eh, may quota. Kailangan maabot ko yun hanggang within 1 year ko. Nakailang years ka diba? Eh, matagal na, pero yung start kasi ng monetization ko, 1 year lang siya. Kailangan ma-monetize na ako within 1 year. May ganun. Pero hindi di ba wala ka pa test kit? 2018. Wala ka pa test kit? December Ano 2018. ba tayo? May 1, 2000? 2019. June. Kaya nga. Konti lang 3 naman. years ka na. Diba? 3 years mo.
3 years na, kailangan ko, may napala. Hindi ganun talaga yung umpisa yun. Oo, naman. Yung Hindi talaga lang, yun. yung mga sikat. Diba, artista ka. Diba, mga artista ka may kulang ano ba lang. Kaunti lang. Diba? Kaunti lang ng subscribers. Ganto-ganto, kahit konti na ganto-ganto nga lang gagawin mo. Kasi nga kilala siya, artista eh. Yung iba naman yun sa ano. Kaya ka sa ordinary tao lang. Hindi. Ano naman yan? Hindi. Yung paghihirap mo, ayan na. Talaga ba? Hindi. Correct. Slowly, but surely. Nasa chat ko na. Ganun dapat yun. Sa'yo, slowly but surely. Paghihirap mo tayo, nasa chat ko na. Ay, yeah. Take off na to. May pangapo. Oo nga, paano mo nangaman? Ay, Oh, pizza pa. sama mo na yun dyan. Sa akin may bread. Oo, sa to wala. Sa'yo may pizza. Hindi ko maubos eh. Hindi mo nakakaunti. Tama. Take it. Tapos yung nagkaroon ko. Parang Parang hindi malalaman. Hindi, may ano eh. I'm just for your bread. Oo, sa akin wala pa. Sa may pizza. Ako lang, hindi nyo naman kinamayon. Ngayon, tapos na kami mag-dining, guys. Babalik na kami. Yun. Masarap naman yung food nila doon. Mukhang babalik-balik ako doon. Kasi masarap siya. Ayaw, kukunin mo na yung food panda, oh. Ano ba yan? May free food panda, Diba? Lamig na dito. Lamig sa mall. Medyo maraming tao dito, guys. Alam niyo ba yun? Pero once na nag-enter kayo ng nag-enter kayo dito sa mall, nahanap yung vaccination card. So, yun lang ating ganap today. Dito din naman ako dadal. Thank you so much for watching. Bye-bye! Sorry nya nak barasan dah takuti sampai di dada ngana kira tamu cemburu dengan apa pasangan baru.